Chinese chicken din siya, ibang kuya. Parang tililing ko minsan. Kabi! Kabi. Ayan, asawa si Kubi. Nangingitlog na ba yan, Kubi? Ay, naubos na yung first batch. Ito dito yung first batch. Second batch, ito na lang natira. Bali pang third batch na to ng mga anak niya. Ayan. Ah! Ito yung pangatlo. Isa. Teka lang. Ito yung pang-apat na isa. Ay, tatakot sila. Ito yung pang-5. Ito sila. 12. Ang dami. Ow. Yun yung mga patutin. Sige, namamahinga sila. Ano iba? Ay, andun. Damulag.